Hi guys! Welcome to my channel. In this video, I will try to create a simple holiday makeup look. Ito yung sinuot ko nung Christmas party kami nung December 22. Naglagay na ako ng primer, yung NYX Angel Veil. Gagamitin kong liquid foundation, itong Mercier Smooth Finish Flawless Fluide in the shade of Vanille. Ito yung itsura ng sample size. Ayan. Binigay lang kasi ito sa akin sa Rustans nung may binili ko sa kanila. Tapos, tinransfer ko lang sila lahat dito sa squeezy tube na to. I-shake mo siyang mabuti kasi masyado siyang liquid din na type ng liquid foundation. Damp sponge na to guys ha. Isa-set ng powder kasi powder finish na yung kanyang naging outcome. Maglalagay na ako ng concealer. Ang gagamitin ko ay itong True Match by Loreal. Gagamitin ko itong Fashion Brow Ultra Fluffy by Maybelline. At itong Real Lasting Eyebrow Mascara by K Palette. Lalagyan ko lang ng concealer yung aking eyelid para mag-stick yung eyeshadow. Ito na rin yung gagamitin ko as eyeshadow base. Blend ko lang siya gamit itong brush na to by Eco Tools. Ito lang yung ginamit ko, Rimmel Transparent. Palette na gagamitin ko ay itong Morphe palette 350. Meron siyang 35 eyeshadows. Meron siyang matte, meron siyang shimmer, may satin at medyo may pagka-frost. Ang gagamitin ko ay itong dalawang shade na ito para sa aking crease. Para naman sa aking outer V ay ito. Para naman sa aking eyelid ay itong Inglot Freedom System. Gagamitin ko itong nasa gitnang shade na ito. This one. Gagamitin ko itong MAC 217 para sa aking blending brush. Gagamitan nyo lang siya ng blending brush na ganito, dome brush, para i-blend yung mga harsh edges. Dark brown na yung nilalagay ko dun sa outer V ko dito. Kabila ganun din. Ito naman sa aking lid, yung gitna. Ring finger ko na lang yung gagamitin ko sa kanya or kaya ito. Para mas intense yung color. Para naman sa aking bottom lashes, ay gagamitin ko itong light brown at dark brown. Imimix ko lang silang dalawa. Ayan.
Para naman sa aking brow bone highlight ay gagamitin ko ito, color na ito. Sa aking eyeliner ay gagamitin ko itong Maybelline Gel Liner in Brown. Sa aking mascara ay itong Loreal Mascara by Benefit. Sa aking contour at blush ay itong BLK Cosmetics in Flush. Ito yung gagamitin kong contour at ito naman yung gagamitin kong blush. Gagamitin kong brush para sa eyeliner ay ito Cheek Cosmetics Small Angle Brush. At para sa blush at contour ay itong Mercier Cheek Color. Para sa akin namang lipstick, ang gagamitin ko ay itong Cozy by Mercier. I-straight ko na lang yung buhok ko gamit itong Maestro hair straightener. Nilagyan ko na rin yung buhok ko ng heat protectant, yung Vitres Heat Protect. So, ayan. Guys, ito na yung makeup look ko. Simple, for simple holiday makeup look. Lang siya. Ito yung eyes. Sa eyes. Sa full face naman. Ayan siya. Makeup look na ito ay simple lang, pero pwede nyo magawa. Basta meron kayong mga brown eyeshadows and golds, ganyan. Neutral lang siya. Guys, sana nagustuhan nyo yung mga ginamit ko, yung Morphe. Karamihan kasi ng mga ginamit ko ay sa online stores, kaya i-list ko na lang sa description below yung mga link nila para makuha nyo sila kung saan nyo sila mabibili at ma-avail. Guys, comment lang kayo kung ano yung gusto nyo gawin ko na video next time. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. Sana nagustuhan nyo ang aking ginawang video at subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Ganun din sa aking Instagram account, Cher Rodillo, Cher Rodillo. Follow nyo lang ako at i-like. Sana nakatulong sa inyo, naging helpful. At yun lang, maraming salamat ulit. At ingat kayo palagi. Bye!